bathroom, shower room. And then, ito yung ating bathroom guys. So, wala pa tayong bitana dyan. So, ayun guys. So, bali guys, yung nilipat ko na muna for the meantime. Pasamantala. So, nilipat ko muna yung ibang gamit namin dito. Bukas, bibili ako ng pintura guys. Bagong mukha ng aming kitchen guys. So bali ito guys, lalagyan po yan ng cabinet guys, and then cabinet din po yan. So bali dito namin ito pwesto yung malaking ref, and then dito yung isang ref, saka doon po sa dulo sa may pintuan ay doon ilalagay yung washing machine guys. So dito po yung magiging lutuan namin. So bali ito temporary lang po itong lutuan namin guys. So maraming salamat guys. So dito magiging table namin, dining table. Guys, good morning! Welcome back to my channel. Ayan, this is Bicolano TV Vlog. So ayun guys, papakita ko sa inyo ngayon ang touring namin ngayon. Ayan, so ito na po ngayon guys. So bali fully tiles na po siya lahat guys. Ayan. Pati po yung ilalim ng lababo guys, pinatiles ko po yan guys. Ayan no. Para maganda. Actually guys, yan lang, ayan yung sobrang ng tiles ko dito sa flooring. Sabi ko, idamay na yung wall ng ng ilalim ng lababo namin para maganda siya tingnan. So ayan guys. Ito na po ang lababo namin. So, pasensya kayo sa medyo magulo kasi hindi pa naman talaga to so, tapos na siya guys. Totally tapos na siya. So, bali maglalagay na lang tayo dito ng cabinet. Mag-install ng cabinet. And also, dito. Tapos maglalagay ng bintana. So, bali temporary. Inilipat ko na muna dito yung mga gamit namin guys. Flooring namin guys. So, wala pang pintuan, mag-install pa dyan ng pintuan kasi wala pa akong nabibiling ano ang tawag niyan, yung hambaba ng pintuan yung sa side na kahoy. Ito yung dalawang CR namin. So, yung dalawang CR namin fully, na po talaga yan, okay na. So, nagagamit na po namin yung CR. Ayan. So, yung walling namin guys, ceiling, ayan, pipintura na lang, maglalagay kami ng kornisa sa side para So, ang ganda ng tiles guys, no? Kasi na guys, medyo magulo kasi hindi pa naman talaga. Kahapon ko lang guys naisipan lipat dito yung mga ibang gamit. Yellow pina colada, 말보다 헤네시 콜라타. 우리 취향은 너무나 달라. 머리부터 발끝까지 힙한 스타일. 너는 좀 단정한 애 같아. 나를 만나고서 달라져 힙한 말. 둘을 따라하는 게 cute like pie. 동그란 볼살은 빵 같아. I don't know about a lot of things. Thank you guys. God bless. Welcome back to my channel. This is 관심 없지. Cause you got that yellow skin. 햇살에는 하얀 skin. 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss. 한색의 바리 안에 숨겨놓은 line I only want 바지를 내려놔. 우리 엄마가 들으면 안 되지만 네가 들으면 해서 난 라임을 따. 이번 여름에 마셨던 술은 다 너를 보기 전에 니나 버드카. 내년 여름에 나 피냐콜라다. 내 피냐콜라다 I go sipping. 너의 피부색처럼 dripping. 지금 내 핸드폰에 비친 오니 모습에 나는 tripping. 나는 tripping. 좀 봐봐 아무리 그래도 취하면 곤란해 드링크에 피나콜라다 맘에 안 들어도 마지막 잔이야 잠시만 나가서 걷자 오늘이 아마도 여름의 마지막 밤이야 지나갈 가슴 조금은 가슴에 담고서 우리의 추억을 만들자 I'm so fucking honest man 이 감성적이야 왜 이리 너는 몰라 인스타 감성 따윈 아무것도 아니지 뻔한 이야기를 하려는 게 아니라 I just wanna talk about you 울리는 게 아니라 말하고 싶어 I love you 말하고 싶어서 love you 다시 한 번 더 love
보석처럼 creepy yeah, yeah. 핸드폰에 미친 yeah, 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 yeah. Hindi na tangking tugas na.